Paano i-claim ang SBWS subsidy sa M Lhuiller? Yan ang ating pag-usapan ngayon. Hi mga kawapo, welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Kagaya ng sinabi ko kanina sa intro, pag-usapan natin ngayon kung paano mag-claim ng SBWS subsidy sa M Lhuiller. Kaya tutok ka lang sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano. Kapag naka-receive ka na ng text message mula sa SSS, kagaya nito, ibig sabihin pwede ka na mag-claim ng iyong subsidy sa M Lhuiller. At paalala lamang po na huwag mong burahin o iwala ang text message nito na mula sa SSS dahil ito ay importante. At huwag mo rin kalimutan magdala ng valid ID para sa iyong transaction sa M Lhuiller. Ang kailangan nyo lang gawin ay pumunta sa malapit na branch ng M Lhuiller. Kapag nakarating ka na, pumunta lamang sa teller o cashier ng M Lhuiller at sabihin na mag-claim ka ng SBWS mula sa SSS. At bibigyan ka nito ng dalawang form. Sa unang form ay ang kulay brown kagaya niyan. At ang ikalawang form naman ay ang kulay puti na gaya nito. Sa unang form, ang kailangan mo lang filloutan ay ang sender, address, contact number, KPTN, reference number. Sa sender, ang kailangan mo lang dito ilagay ang SSS o SBWS. Sa address at contact number kahit hindi mo na ito lagyan. At ang sa pinakababa ay ang napaka-importanteng detalye. Dahil dito mo po ilalagay ang reference number na nanggaling sa SSS. Kaya importanteng wag mo pong burahin ang text message mula sa SSS. Dahil hindi ka po makakapag-transact kapag wala ito. At sa may kabilang parte naman ng papel, ilalagay mo dito ang receiver. Sa receiver po, pangalan mo ang ilalagay dito dahil ikaw po ang magre-receive ng subsidy na nanggaling sa SSS. Pangalawa, ilalagay mo dito ang iyong kompletong address. Sunod ang iyong kompletong contact number dahil dito ka po ite-text o tatawagan ng M Lhuiller kapag okay na ang iyong subsidy. Sunod, amount. Kung hindi ka sigurado sa amount at walang sinabi ang iyong employer, ilagay mo na lamang dito ang 8,000. Dahil hindi po pare-pareho kung magkano ang amount na nare-receive ng mga empleyado na nanggaling sa SSS. Paalala lamang po kapag nandun ka na sa M Lhuiller, hindi mo po agad-agad makukuha ang iyong subsidy. Dahil may problema po ang DBP. Basahin mo na lamang ang nakasulat dito. Kaya ang sabi sa akin ng teller or cashier ng M Lhuiller, 45 days tentative date po bago makuha ang subsidy na mula sa SSS. Ang susunod na form na kailangan mo i-fill out ay ang kulay puti. Dito mo po ilalagay ang iyong personal details. Bali back to back po dito ang nakasulat. Ang una po ay ang Tagalog at ang pangalawa ay ang English. Bali kahit saan ka po dyan mag-fill out kung saan ka komportable. Sa pag-fill out, ilagay mo po una ang iyong apelyido. Sunod, unang pangalan at ang iyong gitnang pangalan. Sa ibaba, ilalagay mo po dito ang iyong katayuang sibil. Lagyan mo po ng check kung ikaw ay walang asawa o balo. At kung ikaw ay kasal o hiwalay. At sa ibaba, ilalagay mo dito ang iyong kasalukuyang tirahan kung saan ka ngayon nakatira. Lagay mo dito ang tirahan, gusali o kalye, lungsod o bansa. At sa kabila naman kung ikaw ay may permanenteng tirahan, ilagay mo na rin dito kagaya ng nasa kabila. At sa ibaba ilagay mo dito kung kailan ka ipinanganak. Una, buwan, sunod araw at taon. Lagay mo na rin dito ang iyong nasyonalidad. Pagkatapos ilagay mo na rin dito kung ikaw ay may landline at cellphone number. At sa ibaba, sa hanap buhay, paki-check at isulat ang mga detalye. Una, kapag nagtatrabaho ka, dito mo po ilalagay ang check. Since galing sa SSS at empleyado tayo, ito po ang i-fill outan natin. Kailangan mo lang ilagay ang pangalan ng kumpanya, address, produkto o serbisyong inaalok, at sa ibaba, posisyon o katungkulan. At sa pinakaibaba, yung gaya ng sariling negosyo o kabuhayan, hindi na po yan importante. Kahit hindi na po yan i-fill outan. At sunod, lagyan natin sa pinagmula ng pondo, i-check lang natin ang tulong mula sa gobyerno. At sa ibang bahagi ng form, kapag may naangkop naman dito sa iyong status sa buhay, halimbawa nagtatrabaho sa gobyerno o
may agarang kamag-anak sa gobyerno, kailangan mo lang ito i-fill outan. At sa ibaba, para lamang ito sa mga kawani ng M Lhuiller. Kaya hindi mo na ito kailangan fill outan. At kapag okay na at tapos ka na mag-fill out ng mga impormasyon, ibigay na ito sa cashier o teller ng M Lhuiller. At sabihin mo sa kanya na ipa-double check sa kanya ang mga fill out mong mga impormasyon kung may kulang dito o may mali. Kapag okay na lahat, kailangan mo lang ibigay sa kanya ang iyong valid ID at magantay ng 4 to 5 days ng kanilang text message kapag okay na ang subsidy at kung pwede na natin ito i-claim. Hanggang dito na lamang ang ating tutorial tungkol sa kung paano mag-claim ng SBWS sa M Lhuiller. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like, i-share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel na Walang Pasok Updates. Kung ikaw ay may katanungan pa tungkol sa video na ito, mag-comment lamang sa comment section ng aming YouTube channel. Bisitahin mo na rin at i-like ang aming Facebook page na Walang Pasok Updates. Nagpo-post kami dito tungkol sa mga walang pasok na school at mga lugar. Kung ikaw naman ay may mga tanong tungkol sa government gaya ng SSS Pag-ibig at PhilHealth, pumunta lamang sa aming Facebook page at i-like ang Government Inquiries. Maraming salamat po.